So hi guys, welcome to my vlog. So here we're in the lake, so it's time to walk, exercise a little bit, no? Exercise is good for our health, no? So pagkatapos kong nagluto, dumiretso na kami dito. Ayan, ito yung lake. Mamaya may lake doon, lakad-lakad na tayo. Ayan, ayan, may lake na yan. Dito may daanan din. Beautiful. Ano to? Ayan ang lake. Ayan yung lake guys. Maganda yung lake dito. Ayan. Hindi kang langgam. Oh. Hindot. Tadadadad. Tadadadad. Walking. Uy, mga bird. Aray ko, may nanagap. May nanamag. Yeah. Rainbow again. There's a rainbow. See the rainbow? That one. That's the rainbow. Yan. May ducks nito. Hanggang 5 minutes lang to ha. Yan. Ang ganda ng sunset. I love walking. So, I really love walking. Because it's really cold here. So, pag di ka naglalakad, ma-frozen ka talaga. So you need more walking exercise so that you cannot feel the cold. But
kita ka ani daghang lamok. Sa ni lamok kanang lupad. Ang lupad ba kanang gagmay titing. See that sunset? How beautiful the sunset. Oh, thank you Lord for the sunset. Ayun. O diba? The more you go outside, the more you appreciate the blessings of the good Lord. Oh, diba? I like here, like for me, I like living here in cold area. Yeah, because it's new for me, but I don't want to be like too much cold. For me, this one is normal or kayas ang balat. Ano, ayoko na yung umuusok na yung bibig ko sa kalamig. Dito hindi, medyo ano lang, normal, katamtaman, nasa katamtaman lang, pero malamig siya, kailangan mo lang mag jacket. Ayan. So, ayan. Okay guys, bye bye, see you in the next vlog. Ayan na siya guys. Ito na yung first vlog ko na nandito ako sa US. Ang ganda ng mga dahon nila dito. Na-in love ako sa mga dahon. I feel in love with the trees, the colors. There's different colors like green, red, yellow. Oh, nakaka-in love. Walang ganito sa Bohol ay sa Philippines. Na, see how beautiful the sunset. Oh, di ba? Ulit-ulit. Marami dito nag-jogging. Ayan, ang ganda. Oh, di ba? Pwede pala dito mag-picnic. Baon tayo ng mga pagkain. Oh, di ba? Ang ganda ng ibon. Walang usok, walang amoy pollution. Di ba? Pag sa Manila ka kasi, maamoy mo yung mga usok, krudo, kung anong-ano nang mga naamoy mo, amoy kanal. But dito, ang bango. Na, mabango at fresh yung air. Walang amoy. Mabango talaga siya. So healthy. Healthy para kay Prince. Ayan, isa picturean sa inang kuan. Wait. Bye-bye guys. See you in the next vlog. Please subscribe and like my video. Bye-bye.